Subscribe, like, comment, and share, and click the bell. Magandang adlaw mga kahigalaan, kami ang Wondering Kusina. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Mga ka-wonders, of course, we are here because we have another video to share sa inyo. Ibang luto na naman na recipe na ginawa ni Chef Mark. So, another recipe na po. Another recipe, another day. No, another day, another recipe. So, ang lulutuin natin is mushroom sisig. Exactly. So, kakaiba itong recipe na ito. I don't know, nakita mo ba ito sa online? So gusto mo siyang i-try. Yes. So, kung vegetarian ko or pescatarian, kasi pescatarian is isda. Pescatarian. Pescatarian is isda. So, vegetarian, of course, purong vegetables. And mind you, may mga mushrooms dito na talagang swak sa panlasa at may equivalent siya na meat na taste, no? Lalo na yung Oyster mushroom. oyster. Tsaka yung itim. Yung black fungus mushroom na tengang daga. So, ito yung process ng ating pagluto. Lagyan lang natin ng cornstarch. Oyster mushroom to. Then yung ating pampalasa. Then lagyan natin ng konting salt. And then haluin lang natin ng ganyan. Ayan, now prito natin. So maglagay lang tayo ng oil para prituhin yung ating mushroom, yung oyster mushroom natin. Dapat deep fry. So ito yung magbibigay ng texture na crispy sa ating lulutuin. So yan mga wonders, mainit na yung oil natin. So ilalagay na natin tong ating mushroom. Lagyan lang tayo ng butter. Lagay natin yung ating sibuyas. Then unahin natin itong ating black fungus kasi medyo rubber ito. So unahin natin itong lagay. So, lagay na natin yung ibang mushroom natin. So, 4 na klaseng mushroom yung ginamit natin. Yung tengang daga, king mushroom, tsaka brown mushroom, tsaka yung oyster mushroom. King oyster. Yes. So, lagyan natin ng soy sauce. Konti lang. Mga 2 tablespoon. So, lagyan natin ng salt. And then, yung ating pampalasa. Yung ginawa natin kanina. So, lagyan lang natin siya ng lemon juice. Now, lagyan natin ng pampahalang or pampahanghang. So, maglalagay tayo ng chili flakes. Kung wala kang chili flakes, pwede yung fresh chili. Depende sa inyong gustong hanghang. So, now, tikman muna natin yung lasa niya para ma-adjust natin yung ingredients. Kulang siya sa salt. So, tikman natin ulit. Better siya ngayon. So, okay na to. So, okay na to mga wonders. Now, ilagay na natin sa ating plate. So now, iwain muna natin itong ating pampa-crunchy.
Crispy siya. Then ilagay na natin yung ating pang-toppings, yung crispy mushroom natin. So, eto na yun mga ka-wonders, ang ating mushroom sisig. So, may 4 kinds of mushroom tayong ginamit dyan. Meron tayong brown mushroom or yung bottom. Yung brown, ang bottom is katumanggal mo yun na. Motoy bottom. Oo. So, yan yung sisig natin na mushroom. Yan na gamay para makitaan. Yan. Ang para bango siya, niya. parang meat. Parang karne, di ba? Oo. 4 na mushrooms ang ginamit natin. So, we have the King Oyster Mushroom, yung malalaki. Tsaka yung tengang daga, which is dried siya. So, dinihydrate lang natin siya para lumambot. Hinihydrate lang natin. Para lumambot siya ulit. And then, yung brown mushroom at saka yung oyster mushroom na ginawa natin crispy. And, nako, yung oyster mushroom na ginawang crispy, guys, it tastes like chicken skin. Healthier version. Ngayon, tikman na natin ito. Of course, bago natin kainin, same sa mga sisig natin ng mga recipe. May kalamansi. Kalamansi or lemon. Lemon sa atin dito, ang hirap ng kalamansi. So ito, lagyan natin ng lemon. Yan. Uy, nahulog pa. We'll describe to you the taste nito kung anong lasa niyan. Haluin muna natin. There you go. Hindi kumpleto ang sisig pag hindi hinalo. So, hindi ito nakaka-guilty na kainin kahit marami kang makain dito. Dahil vegetarian siya. Yun. Takam na takam na, oh. So, now, tikman na natin. Seryosong tikim na to. Yan. Ito yung texture niya, oh. Tignan nyo. Yan. Ah, lala. Yan yung texture niya. Bango. Ang bango niya. Para kang kumain ng Tofu. hindi, yung balat ng baboy mismo, yung sinugba na grill na baboy. Now, mind you guys, ang sisig kapangpangan, walang mayonnaise. Simpleng sibuyas at saka kalamansi. No. Tapos, of course, hindi naman to meat. Wala itong liver. Kasi sa sisig kapangpangan, may liver yon. Yes. Tapos, yung texture niya, may may a little bit of chewiness na para ka talagang kumakain ng balat ng maskara ng baboy. So, hindi siya masyadong Ma-oily. kasi dry siya. Kasi wala naman oil yung mushroom. So, healthy. And butter ang nilagay natin. Of course, pwede kayong gumamit ng oil. Sarap nito sa kanin. Sarap niya sa kanin. Sarap This is a really good alternative sa kung magkarne. So, pwede kayong nagsisig kahit mahal na araw. Doon na yung crispy. So, FYI lang sa mga kababayan natin nandyan sa Pilipinas, probably yung mga mushroom na ginagamit namin is hindi nyo makikita dyan sa grocery kasi probably may... Pero baka may kamahalan. Baka may kamahalan lang. Just in case, pwede kayong gumamit ng mushroom na akala nyo, alam mo yung, especially yung mga taga-Cordillera na nag-cultivate ng mushroom, especially mushroom season daw ngayon kasi tag-ulan na. Gawin nyo to, make use of the mushroom, experiment nyo kung anong klaseng mga mushroom na pwedeng ilagay. And I think we were just thinking of using the mushroom that we like, no? Kasi pwede naman button mushroom yung nasa lata, pwede nyo gamitin rin. So if you like this video mga ka-wonders, please don't forget to put a thumbs up kung nagustuhan nyo ang video na to and comment down below and let us know kung ano ang masasabi nyo at kung na-try nyo na ba ang itong klaseng sisig na mushroom sisig.
And if you're new to Wondery Kusina's YouTube channel, please don't forget to subscribe to Wondery Kusina and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. Then meron tayong social media account, meron tayong Facebook, Instagram, and TikTok. At don't forget to follow Chakoy Vlogs sa aming YouTube channel. Para ka laging si Bambi. Ito na nga. Isang araw mo lang. Isang araw ko lang, ilang oras ko lang nakasama. Hello kay Bang Becho, kay Ma'am Joad. And please don't forget to follow Chakoy Vlogs sa Facebook natin and sa Chakoy Vlogs sa YouTube and The Real Chakoy sa Instagram and Chakoy sa Facebook. And sa TikTok pala. At huwag kalimutan ng aming fishtails recipe na available sa Kabayan Gourmet Restaurant sa Hamdan Branch. Meron tayong etong mga recipes na to with each corresponding na mga prices niya. So, ang pinaka-original na recipe natin or first recipe natin, ang shrimps and anchovies na may 4 na variants. At meron tayong sardines in oil. At meron tayong bottled tuyo. And of course, our latest addition, ang bottled tuyo fillet or hinimay na tuyo. So ito yung mga prices niya at mabibili niyo sa Kabayan Gourmet sa Hamdan Branch. So kung naghahanap kayo ng alternative na meat na sisig, ito na yung mushroom. It's calling you Mushroom Sisig namin. Thank you very much for watching mga ka-wonders at maraming salamat sa suporta na pinapakita niyo palagi. And we're trying to make videos, weekly videos para sa inyo. And hopefully, we'll have an addition sa aming Wondering Kusina. Mag-ano naman tayo, lunch series. May mga lunch tayo na kinakainan dito sa Abu Dhabi and watch out for that episode. I-try natin every Wednesday ang labas niyan. Thank you very much for watching. Kami ang Wondering Kusina. Ako si Chakoy. Si Mark. Stay cool, stay safe, stay blessed, and peace. Daghang salamat. Kaon sa amin guys. Gutom na kayo sa tanan. Try nyo to